Kabang-abang ang mga nangyayaring eksena sa The Missing Husband. Sumugod sina lela at Sharon sa presinto, dito sinalubong nila si Joe Ed at tinanong kung bakit pinakawalan si Mili. ang sagot ni Joe Ed ay hindi sila basta-basta manghuhuli. Kaya ang Leila, nag-iisip ng ibang paraan kung saan sila makakakuha ng suporta. Sa labas ng presinto, si Leila ay nagtawag ng presscon kung saan ang ibang press staff ay nakalive sa kanikanilang social media platform, dito sinabi niya na siya ay nananawagan para mapagbayaran ni Mili ang kasalanan na kanyang ginawa sa asawa nitong si Anton. Sa harap ng bahay ni Glenn, kausap ni Joe ed si Mili upang ipaalam na walang ibang fingerprint na nakita sa bag na hawak nila kundi ang fingerprint ni Mili. Tanong ni Mili kung anong ibig sabihin noon, dito itatayo sa korte ang alibay nila para ay laban ang hawak na ebidensya at dapat ihanda ni Mili ang kanyang sarili sa mga kasong ibabato sa kanya. Pinaghahampas ni Millie ang isang scarecrow at ang bulaklak ng patay na nasa harap ng bahay at sinasabing hindi pa patay ang kanyang asawa. Sa loob ng morgue, magkakasama sila Millie at Glenn at ang pamilya ni Anton na kinabibilangan ng kanyang nanay na si Sharon at kapatid na si Leila at ang asawa nito upang e-identify ang bangkay na nasa kanilang harap. Onti-onting inangat ng embalsamador ang kumot at dito tatambad ang mukha ng bangkay. Si Anton na kaya ito? Patay na nga ba si Anton Rosales? Sino ang may pukana at punot dulo ng investment scam na kinasasangkutan ni Millie? Abangan ang mga kapana panabik na episode na ito sa The Missing Husband. Kung nagustuhan niyo po ang aking munting video, please like, comment and subscribe. Thank you for watching Nastly. God bless everyone.